Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis. Balik na po tayo sa ating weather analysis since lumabas na po sa Philippine Area of Responsibility yung bagyong si Betty yung nakakaang Sabado. Okay, hindi po tayo nakalabas ng final update since naging busy po tayo throughout the weekend. Marami tayong inattendan, mga errands. Okay, so nakita ulit tayo na yung Sunday evening. At ito po ang ating update mula na yung Linggo hanggang Martes, Hunyo 4 hanggang 6, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, and Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Balita ko lang sa inyo na ang pag-asa ng ating National Weather Bureau ay nag-announce na po nakalipas na linggo na start na po ng rainy season o wet season sa ating bansa. Ito po yung mga areas ng type 1 climate. Kasama rin po ang Kabikulan kahit na type 2, 3, or 4 climate tayo dahil po ang tag-init sa atin ay Marso hanggang Mayo. So, Hunyo, after the 3 months na medyo tuyo po tayo, pasok na rin tayo sa tag-ulan. Okay? Dahil pag 5 consecutive days, may mga ulan-ulan po yan sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Na-observe po yan ng ating Weather Bureau. Automatic po yan. I-announce na po yan ang pagsimula ng tag-ulan. Lalo na po pag na-activate na po yung habagat. At nakita natin yan nung dumaan po sa Philippine Area of Responsibility itong bagyong si Betty. So medyo na-activate ang habagat. Nagbigay po ng mga unprecedented na mga ulan sa kanlurang bagay po ng ating bansa. Although isolated, hindi pa masyado well distributed o widespread ang epekto ng habagat na experience po natin. Dito sa Kabikulan, hindi masyado yung ulan except for the southern portions like Legazpi, Albay, Sorsogon, Masbate. Dito sa Camarines Sur, not much po. Mostly mahangin lang at tuyo pa rin ang panahon. At nagsisimula na rin mga localized thunderstorms naman po dahil pag-establish po yung tinatawag nating monsoon trough. Ito po yung convergence ng hangin mula sa timog kanluran at silangan o hilagang silangan na hangin. Okay? Pag hilagang silangan at timog silangan ang convergence, IDZZ po yan. So, usually ang IDZZ nandun lamang po sa may Western Micronesia, sa may Yap, Guam, Shook State, sa may Marshall Islands. Minsan nakakaabot din dito yung southeasterly at northeasterly convergence ng hangin. Nagpo-produce itong mga line of clouds. So na yun, itong monsoon trough ay nakakabit po. Pakita natin sa inyo. Okay? Sa dalawang LPA. Okay? Ito po si 98W. Past few days, minensyon na natin ito. Nagpo-form na po siya. Kasalukuyan, nandyan pa rin siya. Trying to organize. At mababa pa ang tsansa na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Subalit pwede ito magbago dahil po sa rapid development ng mga kaulapan na yung gabing ito. Ito po kaninang hapon at nakita po ninyo yung monsoon trough ay dumadaan po sa halos malaking bahagi po ng ating bansa mula Central Luzon, Southern Luzon, Bicol, NCR, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, at Mindanao. At nakakabit po dito yan sa 99W, isang low pressure area na ito yung ulap na dating habagat na nag-organize din po sa may kanluran po ng Metro Manila. Sa may labas na po siya ng PAR at itong LPA na ito ay hindi ito pupunta sa ating bansa. Ito po ay may posibilidad na maglinger lang po siya, hindi kikilos po dito sa sunod na 5 araw. Or mag-move po ito sa may coastal waters ng Vietnam at malulusaw. Kasi meron na naman pong isang mag-form dyan. Posible maging 90W. Malalaman po natin yan in the next few days. So, itong 98W ang magiging area of interest natin dahil po ang mga computer models like yung Europe ay pinapagitan na daan po siya dito papasok ng PAR pero mag-record po siya puntang Japan. Samantalang yung American model ay dito po siya. Hindi po siya papasok ng PAR at gaganyan din po siya. And this one, either ito or another one will form here at pupuntang Taiwan. Pareho yan, pinapakita ng computer models. So, ito yung posibleng maghatak ng habagat kasi kung ano yung pinakamalapit dito sa southwestern portion, doon siya pupunta, okay? Doon naman ang habagat na attack po sa lower atmospheric pressure kasi yung source ng habagat ay galing po sa malakas na high pressure cell sa may bandang Australia na tumatawid ng equator at humahanap ng lower atmospheric pressure pag ganitong panahon ng Hunyo hanggang Setyembre. Okay, so
hapon-hapon, in-expect po natin mga ulan. Magdala po kayong payong, kapote, dahil simula na po ang tag-ulan sa ating bansa. Kahit lang nagde-develop po ang El Nino, not necessarily na wala tayong ulan kasi pasok din yan sa, nagkasabay lang po sa pag-start niya sa panahon ng tag-ulan. Kaya nandiyan pa rin yung mga ulan. Na-expect po natin. At nagsabi rin ng Pag-asa last week, yung number of tropical cyclones, which nabasa rin natin a few months ago, sa tropicalstormrisk.com na yung tropical cyclone averages for this year ay medyo mataas sa normal. So, posibleng lampas ng 20 ang mag-form sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So, medyo marami na yun ang mga bagyo. Although, let's hope and pray na wala sa kanila magla-landfall sa ating bansa kasi ang hirap po niyan sa ating bansa pag nag-landfall. Alam natin, marami naman mahihirapan po niyan mga kababayan natin. Okay, so yan po, babantayan natin sa 98W. As of now, safe po ang Pilipinas, walang landfall. Kung ano naman po ang pwede niyang gawin ay yung paghihikayat ng habagat, but meron ditong LPA sa may kanluran ng ating bansa ang mauunang maghihikayat niyan kasi mas malapit po siya sa may southwestern portion ng geographical boundary nitong Southeast Asia. So, yan po ang fast animation. So, nakita niyo ang medyo mahina naman itong si 99W. So, ito yung binabantayan natin na yun. Although, nandito yung kanyang center ng LPA, medyo nag-improve yung ulap dito sa may eastern quadrant niya compared sa dito sa may southwest quadrant niya. Medyo mahina. Okay? So, we'll wait and see ano magiging final or initial position niya kapag maging tropical depression po siya. At sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com ay kitang-kita po natin dito yung mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms na napakarami po sa buong bahagi po ng ating bansa. Mayroon po malakas na thunderstorms dito sa may gitna at kanlurang Mindanao. Gayon din po sa may Cebu, Bohol. Mga 1 to 2 hour thunderstorms lamang po yan. Ang ibang areas, panandalian lamang. So, depende kung nasa gitna po kayo ng thunderstorms. So, hindi naman po yan tatagal. Pero magkukos po yan ng mga pagbabaha, lalo na sa mga low-lying areas ng mga lugar na apektado ng mga thunderstorms. Ito po yung rainfall accumulation. Forecast po ito for the next 3 days hanggang Miyerkules at nakikita po ninyo ang halos buong bahagi po ng ating bansa ay dotted po ng mga deep red colored. Yan po yung mga malalakas na mga thunderstorms na magpapaulan po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa because of the troughing. Gawin nating black po ito. Okay, para hindi po mag-away yung pula, kung pula rin gagamitin natin. So, yan yung tinatawag natin monsoon trough. Nakakonect po dito kay LPA 99W. Dito naman po si LPA 98W. So, ito po yung sinasabi ko, yung kanyang eastern quadrant ay medyo organized na. Kulang na lang po itong area po ng western niya. So, babantayin po natin yan in the next few days. At sa ating pressure at wind forecast, unahin natin yung European model. For the next 5 days hanggang Biyernes, kikita po ninyo, fast forward na natin. Bukas Lunes, Martes, bagyo na po siya dito, papasok ng PAR. Wednesday, Thursday, tropical storm. Friday, akit na siya. Sabado, ayan na po siya, paakyat. Halos similar sa track ni Betty, but hindi pa natin alam kung ano magiging final track niya. Linggo, Lunes hanggang Martes, ito po ilalabas ng Philippine Area of Responsibility. At ito yung isa na binabantayan rin natin, si 99W. Yan po, mukhang sa Monday next week ay magiging tropical storm, magkakos ng Taiwan. Ito po, highly uncertain pa po ito. More than 5 days of forecast or more than 7 days of forecast, mababa na po ang 10% sa probability niyan. So, hindi pa po natin papansinin yan. But we will observe those areas within the next few days. American model ay medyo iba. Tingnan niyo ha. Akit po siya for next week hanggang next weekend. Wala po siyang entrance sa PAR. Recovery kaagad. But pareho siya ng European model. Yung isa sa may West Luzon ang mukhang papasok po. Pupuntang southern coastline ng China. Magtatawid po ng Taiwan. So, again, highly uncertain pa po yan. Malalaman po natin yan for the next couple of days. So,
ang senaryo na yon, gaya na sinabi ko, ang American model dito, pag ganyan, ang European model ganito. Okay, gaganyan siya. So, okay ito. So, okay ang forecast ng American at European model. Wala po tayong dapat ipangamba. At magiging habagat lang po ang ating panahon kapag yung isa naman dito ay pumunta sa Taiwan. But so far, mostly mga thunderstorms lang po sa hapon ng gabi. Yan po ang inaasahan po natin hapon-hapon sa iba't ibang bagay ng ating bansa. So, magdala lang po kayo ng payong, ng kapote, kapag kayo po ay lalabas, lalo na sa hapon ng gabi. Dahil inaasahan po itong mga localized thunderstorms since tag-ulan na po tayo na yung buwan ng Hunyo. Okay, so we'll see you again on Tuesday, if not tomorrow, kung maging bagyo po siya. Magbibigay na naman tayong special coverage, latest update, dun sa 98W. Ito si Mike Padua, nagpapaalam. See you guys. Have a great week ahead. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. God bless to all at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.